Ano po yung maganda? i5 4460 o i8 7680. Boss, magkano per hour sa computer shop nyo? Balak ko po mag-PisoNet. Ano po mga tips nyo sa PisoNet para ma-protect po yung PC? Paano po ma-protect yung BIOS at sa mga magtatangkang i-overclock yung... Please subscribe nyo ako sa iba pang YouTube channel. Please follow nyo ako sa iba pang social media account ko. Ano na sa TikTok ko yun. Oh yeah! What's up? Kamusta mga ka-reveal? Jomar Castulo here. Ang may pinakamalakas na pesa sa buong Kalawakan. At yun na nga nung mga ka-reveal. Okay, sa wakas nagdaro na si Dom after 1 year. Okay, i5-44 versus i8-7680. Kung sino mas maganda dyan, okay, so yan ang pag-uusapan natin, no, mga reveal. At magbabasa pa ako ng ibang asag ka-reveal ko sa inyo, pero bago yung papakita ko muna yung isa naglalaro, si Domdom. Let's go. Ba't ngayon ka lang naglaro? Wala lang. Tinatamad mag-PC, kaya ngayon lang siya naglaro. Roblox, Blocks, Fruits na. Okay, punta na tayo sa asag ka-reveal question, mga ka-reveal. Agad-agad, let's go! Ano mga ka-reveal? Exotic, ano po yung maganda? i5 4460 o i8 7680. Yan. Okay, binersus ko yan dito sa PC. Papakita ko mga ka-reveal. Okay, punta tayo sa PC. Ayan o, i8 7680, i5 4570. Kasi 44 ano yun, you know, 70. Yung kay ka-reveal 4460 pala. Ay, close enough naman yan. So, tingnan natin, no? Why is i8-7680 better? CPU speed, higher RAM, GPU clock speed. Yun, mas mababa pa sa yung kuryente. Si i5 naman, bakit? Smaller, yan. May versus pa ako, ito. Masakto to, mga ka-reveal. i5-4460. i8-7680. Mas sakto to kasi 4570 yun eh. Ito mas sakto 4460. Okay, general info. Okay, yan. So si i5-4460 2015 pa. 2018 si i8 mas latest konti. 9 years old. 2014 pala si i5, 2018 si i8 pinanganak. 5 years old. Ayan, okay. Tingnan natin, mga ka-reveal, iba pa. Technical specs. Para silang 4 cores, 4 threads. Speed, medyo mataas si i8. Yan, nakikita nyo. Tapos, ito mga ka-reveal pa. Para naman silang DDR3. Yan, graphics. Built-in na graphics, ayan. O GPU, R7. Mas mataas si i8. Tapos, yan. Okay, nakalagay dito. Advantage, disadvantages. Si i5, ayan. Advantage, performance score si i5. Tapos sa, latest, si i8. Latest, eh, no? Ayan. Tapos, mas tipid sa kuryente si i8. Ayan, 45 watt. Okay, the i5-4460 is our recommended choice as beats the i8-7680 in performance test. Okay, talaga lang ha. Okay. Parang silang 4-core sport threads eh, no, mga ka-reveal, no? Ayan, kung titignan nyo ulit dito. Dito, mga ka-reveal, ha. Ayan, 4-core sport threads. Pero pag dito, pag versus 4570 to eh. Mas mataas yung GPU niya. Ayan. So, ka-reveal, exotic. Ano ang maganda? i5-4460 o i8-7680. Ay, nakalagay niya sa versus. Si i5 daw. Panalo sa performance sa dalawa. Kasi pala silang 4-core sport threads. Pero mas mataas na GPU na built-in si i8. Okay, tapos mas latest si i8. Mas tipid pa sa kuryente. Pero sa performance si i5, pero mataas naman sa kuryente si i5. Pero para sa akin, mas maganda si i8-7680, no, mga ka-reveal. Para sa akin, ha. Eh, dun sa test na ginawa daw, si i5 4460. Okay, pero para sa akin A8 7680, pares lang naman silang 4 core sport threads. Mas maano pa yung GPU ni A8, mas mataas pa kay i5 4460. Tapos mas matipid pa sa kuryente si A8. Siyempre, pag nagpapalaro ka dito sa computer shop official, dapat mas matipid sa kuryente specs. Kung si i5, pares halos sila ni A8 Siyempre, doon ka sa matipid, doon kay A8. Tapos, mas maganda pa yung built-in na GPU ni A8. A8. Okay. So, para sa akin, i5 4460 o versus A8 7680. Sino mas maganda dyan? Para sa akin. Pero doon sa PC, sa versus, si i5 4460, natalo niya sa performance test. Pero para sa akin si 8, 7, 6, 8 mas maganda dyan, Kalabil. Okay! Yan. At yun na nga mga Kalabil, magkano? Boss, Kalabil user. Boss, magkano per hour sa computer shop nyo? Yan, okay. Dati, nung malit pa si Domdom, 10 pesos per hour. Ngayon, 15 pesos kasi tumasa lahat ng lahat. Bills, kuryente, tubig, tapos lahat, basta lahat tumaas na pagkain, bilhin, lahat. Kaya nagtaas na rin kami 15 pesos, no? Kasi kung magka 10 pesos, lugi na yun, no? Lugi na Kalabil. Dati nung before pandemic, pwede pa 10 pesos. Kami 10 pesos kasi dati. Halos lahat dito ng computer shop 10 pesos. Okay pa kasi yung kuryente nun medyo mababa. Ngayon after pandemic, nagtaasan na lahat. Kaya siyempre, yung per hour namin, tumaas na rin. 15 pesos kami per hour, Kalabil user. Okay, yan. At yun na nga ng mga Kalabil, Pokemon. Boss, ano kaya problem new build PC? Stuck siya sa press F2 or del to enter UEFI BIOS. Okay, na-experience ko yan dun sa may Asus na motherboard. Sabi ko, naka-stack lang siya sa ganun, yung press F2 to enter UEFI BIOS. Ayaw naman, pag pinipindot ko yung F2, ayaw. Kalabil lang naging ano ko dyan na solution sa amin dito, pero may iba pang ano yan, may iba pang naging solution dyan at problem, no, Kalabil. Tinanggal kabit ko lang yung RAM, okay na. Parang parang hindi maganda yung pagkakabit ng RAM. Tinanggal ko. Pinalitan ko muna ng RAM. Umandar. Hindi na nag-stock. Tapos binalik ko ulit yung RAM na nakakabit. 8GB kasi yun. Nung una, paglagay ko ng 8GB, nagganyan. Nag-stock dyan sa press F2. Del. Delete. To enter UEFI BIOS. Nag-stock lang siyang gano'n, no? Pinipindot ko. Ayaw. Papatayin ko. Ayaw na naman. Tinanggal ko yung RAM. Tapos pinaltang ko, okay na. Tapos binalik ulit yung parang tanggal kabit RAM. Try mo yan yung naging solution namin. Okay? Pero may iba pang solution Pero kami, na-experience namin ganun dun sa Asus na motherboard. Tinanggal kabit RAM lang namin, Kalabil. Okay! Yan. At yun na nga mga Kalabil. 1, 2, 3. Balak ko po mag-PisoNet. Ano po mga tips nyo sa PisoNet para ma-protect po yung PC? Kasi ang alam ko lang po yung deep freeze daw at paano po ma-protect yung BIOS at sa mga magtatangkang i-overclock yung PC, pwede po ba i-lock sa default settings para hindi ma-overclock? Ayan, okay. Paano daw ma-protectan yung PC, no, mga Kalabil? Okay, paano ma-protectan yung PC, no? Alam lang ni Kalabil, deep freeze. Okay, tapos dun daw sa BIOS, yung magtatangkang mag-overclock. Yun, paano daw maprotektahan. Okay, unang-una, no, Kalabil, bantayan mo, no, yung tatayo mong business na PisoNet. Panoorin mo sila kung ano yung ginagawa nila. Pero syempre, hindi sa lahat ng oras nakikita mo sila. So, ito, sa BIOS, pwede mo lagyan ng password. Okay, yung BIOS, syempre, pag pupunta sila sa BIOS, hihingi mo na ng password. So, pag nilagay mo ng password yung BIOS, hindi nila mapasok yung BIOS. Okay, pakita ka sa PC paano. Auto-set a BIOS password, punta ka daw sa security. Iba-ibang BIOS. Ayan, set user password, tsaka yan. Ayan, Enter! Ayan o. Enter. Tapos, save mo na. F10, save yan. Ayan o. Press F10 to save in. Save it and select yes to exit yung laptop. Pares lang naman yan eh. Laptop tsaka desktop PC. Lagay ng password sa BIOS. Okay? Kasi sabi mo, yung paano maprotektahan sa magtatangka pumasok sa BIOS, no? Lagyan mo ng password yung BIOS, pero huwag kakalimutin yung password. No, kalibid, kasi alam ko pag nakalimutan yung password, parang may gagawin sa BIOS, pero siguro pwede clear CMOS. Pero hindi ko pa kasi na-try, kalibid, no, na lagyan yung password yung BIOS namin, no? Wala namang nagtatangka na mag-overclock ba yan? Wala naman kasi ano na yun, pang marunong na yung mag-overclock. Yung mga player dito, alam nyo naman maglaro eh, di ba? Kaya yung overclock, di naman nila alam yun. Tsaka sa BIOS, di naman nila pinakikailaman, di rin naman nila alam yun. Pero sa'yo, baka nga, may marunong, may magtangka na mag-overclock, no? Galing naman ng customer mo, no? Pero, yun nga, no, Kalbil, pero kung gusto mo talagang maprotektahan, lagyan mo password yung BIOS, Kalbil. Okay? Okay, so yun muna ang aking sasagutin, no, mga ka-reveal. Mas maganda, i5 4460 versus i7 7680. Dun sa PC, yung i5, no, 4460, talo niya sa performance si 7680, no? Pero halos pares lang, eh, 4 cores, 4 threads. Tapos, mas mataas pa yung built-in na GPU ni i7 7680 sa isang versus, no, na pakita ko sa inyo. Tapos mas tipid sa kuryente si i7 7680. 85 watts ba yun si i5? Tapos 65 watts si ano. Sa i8 ako dyan, no? Mga ka-reveal, i7 7680 ako. Kaysa sa i5. Mas maganda para sa akin si i7 7680. Tapos yung stock sa press F2. Delete to enter UEFI BIOS. Tanggal kabit RAM na experience namin. Magkano per hour namin? 15 pesos, no, mga ka-reveal. Tapos, paano maprotektahan yung PC? Alam nilang ni Kalbil kasi yung defreeze, no? Paano daw maprotektahan yung BIOS, yung magtatangka mag-overclock, no? Galing naman ng mga customer na yun. Kasi sa amin, hindi naman nila alam yung BIOS. Pero, may mga customer kasi na malikot ng kamay, no? So, yun. Lagyan mo na ang password yung BIOS, Kalbil. Para pagpunta na sa BIOS, manghihingi ng password yun. Siyempre, pag di nila alam, di nila mapasok ang BIOS. Okay, ganun lang. So, yun muna kasi sagutin mga ka-reveal. Hanggang dito lang, maraming salamat sa panonood. Please, like, comment, please share, please subscribe, click na bell button. Kameme! Ha! Ray gun! Para updated kayo pang may bago upload tayong video ko sa muli, mga ka-reveal. God blessing at most. Bye! Oy! Bow ng headset!